Bisaya na dako, way pati way magbuot. Nganong tabis kay kadto, animal kay kang dako. Usaman nagtuo kag mahadlok niyong tugo. Yo, what's up mga bay? Amo na i-prank yung mama. Oh no! Nakabuntis ko, yung katong gidaan ako sa balay, nga pangalan kay Jindi, shout out yo Jindi. So, ato kung sa yung tubag sa reaction mga nakabuntis ko nga ano. Oh, so tara guys. Many minutes later. Lucetan to. Ano si Pus? 15 minutes later. Ma. Anong ba? Napasultin mo ba? Ay saba ni mga napapaw ni Kuya. Saan nagsaba ni Papa ni Kuya? Hindi, lagi. Kato ganing babae nga kasi yung kugdada sa mga unang daan ako sa punta ba? Oh. Sige, may atugod niya. Ano ba? Kailan mo katong ano? Sapa, sino mo ito? Ano mo siya? Asa tulong katong taga sa Chipay? Dili katong. Katong usa ba? What? Ang gwapa? Katong mo ba? Katong gamay kayo nga gwapa? Katong ba? Ano naman? Di namin ko sa una, gabi iba niya. Nakasuroy siya diri sa kon ba kay mituhan ba? Yan? Nakainom kami nga to. Yan? Kuhan. Wala ko kabaho sa awan. Karon sulti siya na karon gud ma. Ha? Sulti siya na karon ba? Ano siya? Isulti siya na karon. Ano siya buntis siya? Oh my God! Asa tulong ang gwapa nga yang kwaon puno cream? Kato yang kwaon cream? Ato ba? Sige ni mo ato, kabuot mo ato. Ay dili. Oh no! Sige, char ba niya? Nandiyan mo siya sa ganito. Magaling kang kupal ka. Kung saan siya niya na diya? Kung wala pa lockdown ba? Nakaroon mo siya sulti na ko. Sulti, di mo kung magkakabuntis, di mo si Faith. Ambot lang siguro. Ano mo sulti na ko mo? Ano mo siya nga? Ako sige daw. Magaling kang kupal ka. Hindi. Ano lang yan ako niya? Yang tao ka na di mo? Yang tao ka di mo? Oh no! Gani. Saan kanin ako kasi kuya niya. Papa makabawa niya ba? Teka po, lang mo ka pang may lang. Nakabawa mo kasi Marvin raw si Randy ba? Kami may itong time na Natungag lang ko. Mo din kabuwag mo ato ang usa di eh. Si Kuan. Teka. Ang gabuwag mo yung mga nakabuntis mo sa gusal. Mo nakabuntis sa teka. Hindi. Basta sana sa mong gawayan. Nga sige, nga mani sa tungkuan, tungkuan daw sa punta ba? Mo din kabuwag mo dahil ka. Kaya nagsige di mo sa usa. Oh no! Huwag pa mo siya daw. Ani, nabuntis lagi. Saan mo ni po lagi? Yan na, di sa tuwa.
Dili sa tuad, dili man ilang kuha na ko natabo. Sa kabilukan ka ba, nakadagang mga balay diri mo. Hubog may water, baka koli. Yung pinakabuhan lang siya niya. Duha, guro, tulo-tulo, duha. Huwag mo siya lingon ako. Sige, pag-usapan mo rin na, okay na rin na. Ako lagi maka-lockdown lagi. Katong kasi ipan yung klase. Gato. Yang lasa to eh. Kami rasa. Ano na ikaw, ano lang, dahil ka? Okay, mag-post mo siya sa mag-post mo siya sa story na sa messenger ba? Ngayon na. Magaling kang kupal ka. Saan na ako lagi? Buntis na lagi. Yan saan na ni mo? Layas ang gulo eh. Ha? Layas ang gulo eh. At doon ko sila po yun. Sadyo. Layas ang gulo eh. At doon ko sila po yun. Nabuang naman taong ka, muundan sa diskwila. Ay di mo undang. Layas lang. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Asa magkaroon, Jo? Oh no! Ha? Napasa balay. Ano na kaya? Ano sa? Layas ka to kasi nabuang ilahapon siya. Buang ka niya. Saan ko lagi ko ni gani? Anak ko kuya sa inyo. Kaya pa ko. Ayun, paglayas mo, kadayon iskwila, masabta siya. Madayong iskwila. Ano mo siya mo? Kuan daw, pagkamatay mo siya, huwag dili kong mulayas dari. Di ka na kinaunan, mag-ipon daw mi. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ha? Kinaunan, mag-ipon mi, ano siya, kung dili daw nagpapanindigan ng bata. Anong, kuan daw, pagkamatay daw siya. Magaling kang kupal ka. Ano madlok mo ka, Jo? Kailaban ako ma. Yung binuang mo, yung wadong ginaw ni Tinodo. Saan mo na yung muhadong na binuang ka, no? Wala, lagi ma. Saan na ako? Lagi alay sa tis papa kuya lagi. Tabangi lagi ko. Araw din balay, alam balay. Suko lagi sa papa lagi ma. Napalo din papa din, waman. Naugan niya ako siya bawa. Di karoon pa ibawa gani. Hindi na suko, anong suko man. Bata para ba ko na ba niya? Eskwila pa ko. Kung ganyan, may mga nagipag-utisan, nga bata, pamatay ka doon. Eskwila pa man ka. Hubog lagi ko atong time mo lagi. Wala ko bawa sa libuhat. Yung imong sikreto, di ko nakakapabuntis, no? Ang budang sa lib. Pero ano mo na? Ano mo siya? Ako agi daw. Kay kami ra sa daw talaga kuyog-kuyog ni Chindi ra ba? Kamu na mo kuyog, si? Chindi ba? Kasi nga na to? Chindi. Mamuran to sa? Lida na to, no? 12 kuan di city. Pari ako na sa balay ko, no? Pari ako na sa TV. Lockdown man doon. Ako niya na muna yung lockdown. Nga, Ito, istorya ko na nato. di naman ganoon. Ano magluon mo yung amount tayo? Nga. Nakoy kuan ba? Unsa ako na ginagpabuhay lagi niya. Layas ko dili yan. Kailangan siya mag-ipon ni. Ako, magkadyo. Anong mulayan magkadyo? Kailangan siya mag-ipon ni. Magkadyo, ipahamak mo. Hindi mo makadyo, ha? Saan yung pila nyo? Hindi na namin mo iwan. Hindi ka saan magusan. Nasayang naman sinukuan mo, eh. Unsa man ako day? Yan, so na igasto ng anak. Mga anak ka. Kasi gasto ng anak. Kuan, unsa man bata? Mangayo ko di mo pirmi. Ikay gasto. Sinabuang na kayo. Ako'y kwarta yung tawag mo. Kamaw ka. Lalisod mo. Kapang ko din, eh. Tawag ka nung, eh. Unsa man day ko? Anak, hindi mo na gitayuan. Manabago na kita, anak. Mundan juga di eskwela. Manabago na kita kay... Sa ikasto ni mo anak mga anak na. Kay lami man ma. What?
Sabi ako sa kuan mo bigyan ang hinay mo 50 sa nito. Ma. Di pa ganda. Isang ikaw na ba? So, ano mo dong? Sila mo kayo, papa. Oo niya. Kung na lockdown, pari ana diri mo istorya ta. Kita rin mo istorya, wala ba siya? Dat agil sa siya diri. Kay ko sa babae. Ito lagi mobile lagi. Lami, ano mo sa gulay? Katumakang gamay titawag nga gwapa ka to? Gwapa, gumahan ka ko to niya do. Kaana kay kuno, kung ang presuto, ako ka gwapa ato, yung ka nga. Dari kay ingon nga, kanang huwag na kuan ma, huwag na klaro ma. Huwag ingon ato. Mga ka niyo, mga usad bitaw nga. Ganti kinangan lang ko niya, galami mo kayo. Sige ni mo ato day. Sige, hindi mo siya sa kamituhan yung panagsa. Mana, siya niya day nga. Katong pag-ato na to skulahan, di lagi wala di mo taga na to. Kaya parang di malata sa bahay, pero wala sa may ato ka nang pagsunod pang adlaw ato, nagsige na. Magaling kang kupal ka. Mo rin nabuwagan yung like ka day. Dahil kalidya. Ang kanang tata. Usasad na ma. Nakabaw din si kuan day ka. Marag na siya yung mga hint, mga marag di, ano bang, na siya yung mga, kung siyang kuha, mga, cheat niya sa ano ko, siya ko, ano ba? Diyan yung trabaho, Ang siya ng trabaho? Ako kita. Tabang niya lagi ko ma. Yung sa aman yung anak, maundang sa eskwela anak, makatrabaho ka. So may ko ikasto anak. Sabi, wala na ko ko trabaho. Sa una pa, panahon ni kuya na ko trabaho. Ako si kuya, bulahan ginako niya. Karoon mo, ako trabaho, ka. Masura dahil ka ma. Ha? Ang tanong doon, mga saan ka doon, besto na ba dito doon? Di ba ba ka doon high blood mo nga imo kung pagkakaon ng dugo doon? Man, nakasulti na mo ba? Saman, Frank, bitaw ba? pagtarong doon. Pinarong ka doon, kung gabinuang ka doon. Joke na ba? Buang na, bata. Naka-gym-gym mo ko ni Randy rin. Parang Ikaw buang? Ikaw? Record to. Oo. Ikaw buang nga dyan eh. I-upload sa Facebook ha. Ayaw, Jo. Ikaw, Jo. Amo, juga, Jo. Dili, Jo, ha? I love you. I love you. Dili ba? Ayaw, anak ba? Record juga, ha? Iya mah karena tawag mo ko balik ko niya. Nasur ko. Gigo anji. Giging call. So mao to agawon. Successful dyan mo. Successful ang prank. Si mama. Bisa manggalong ay ana dong. Undang juga sila dong. Bahor yung kahat. Asa man to? Bagay siya patulong nga dyan sa mga batang ambag. Bawa dyan na yun. Mana yung kuhan guys. Di sa magid mo nga mga buntis mga kasasawa. Gano? Ibawan sa mga pamilya. Kontrol na sige mo. Uy, abla mo. Kahit lang. Kontrol lang. Kontrol lang mo na. Bueno. So, salamat yung karoon sa akong kuyog ako sa kuhan. Akong bahay. Si kuhan, Randy. Nya. Ako amigo nga Marvin. Marvin Abindas. Subscribe sa yung channel. Si Buanos Sobitos. Naradala guys. Subscribe sa mong channel. Ya. I hope nga nalingkaran mo sa atong parang karon og komenta mo kuan ubos kung unsa pa atong kuan ang suggest na mo daghan mag-comment rolling na guys.